Bago nga pala namin simulan tong video na to, gusto namin ipaabot ang stay safe sa Ayun. mga family namin sa Pilipinas kasi lockdown na naman kayo dyan. ayun, Bawal na ulit lumabas. lumabas. Pero essential ang lugaw, tandaan niyo yan. Na huwag niyong kakalimutan, napaka-essential niyang lugaw na yan. Oo. Diyan kami nakatawid ng gutom before. Hindi, seryoso. Lalo pagka pagkalasing. So ayun, muli mag-iingat kayo dyan mga ka-wonders namin sa Pilipinas. Sumunod lang sa rules and regulations ng ECQ para walang maging problema. And always wear your face mask. And face shield. And Always sanitize. sanitize. Ayun. And iwas sakit na rin, syempre, mga loved ones nyo, ingatan nyo, pati yung sarili nyo. So yun, gusto ko rin palang i-shoutout si Tita Lily na palaging nanonood ng Hi, vlog Tita namin. Lily. Ayun. Iwas-iwas sa sakit, Tita. At mahal ka namin. Soon love magkikita you. tayo. Magkikita-kita uli tayo. Yes. So, ayun, simulan na natin tong video na to. Fill out this form. So it's a few pages. You can just give it a quick read, and then we just need one person to sign on behalf of both of you. Mga ka-wonders, welcome back to our channel. Andito nga pala kami sa Mandurah Foreshore. At ayun si Madam Cess sa likod ko. Nagre-register kasi tawag dito? Hi. So I'll just go over the map, just so basically you know where you're going and know where to avoid. So this dot right here is where we are right now, and all of these red zones are places where we ask you not to go. Yeah. So the first one is this one. So if you look over there, you'll see a bridge. So you can go past that bridge, and you can put mobile phone or anything if you want to. It'll be waterproof. And in here, you have a copy of this map, and you've also got a rope in there. So this rope is for in an emergency. So if you have to tow one another or anything like that, then that's what you got to use the rope for. So yun, wala nang time mag-intro kasi simula na. 2:30 yung appointment, 2:30 rin kami dumating. Wrong outfit! Wala, mababasa ka talaga dyan. Wrong outfit! Nabasa na yung Wala na kaming time mag-intro na maayos kasi saktuhan lang yung dating namin, 2:30. Kaya yun, start na agad tayo. Andito nga pala kami sa Mandurah Foreshore. Ayun, magra-ride tayo ng Mandurah bike. So eto na si And Madam. just check that that's comfy, and then if not, I can move the chair backwards. Yeah, I'll just put you out a little. Bye! You're all good there? Yeah, we're good. Alright. So your time will start now, so just make sure you've got a timer on or something to be back here. Alright. Alright, see you later. See ya, thank you. Ayun na si Madam. Saan tayo, Madam? Dito tayo. Ha? Sa postal. Tara, punta tayong Baklaran. Tara. Sa Manila Bay pagkatapos ha. Hi! Okay, balik tayo sa pagkabata. Saan? Balik natin. Ayun! Ayun, nakikita ko na. Ayun! Punta natin mga ka-wonders! Andito na, kaya to. Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun mga ka-wonders, o dolphin o. Ayun o. Nakikipaglaro sila, no? Turn ka pa yata, turn. Oy, papunta sa akin yung isa. Hi! Ayan na mga ka-wonders, o, kita nyo? Ayan pa isa, o. Wow, thank you!
Grabe, hindi natin ina-expect yun ha. Pag may dolphins na ganyan, ibig sabihin may hinahabol silang isda. At si madam oh, cool na cool si madam ha. Hoy, 30 minutes lang to. Okay lang kahit takbo ka na lang. $10 lang to. Ah. So ito mga ka-wonders, papaliwanag ko pala. How much is this? Payatot ulit? Ayun, $10 for 30 minutes. Ayun o, pwede pang family, apatan. Wow, ang cute nila oh. So, try natin 360 view mga ka-wonders. Racing! Racing! Huwag ka dyan na, sabi ano na yan. Madam, wag mo ako pagkaya, madam! Bilisan mo, bilisan mo! Si, pedal, pedal! Bungguin mo yan! Racing ha! Ayan na ako! Maunahan na kita! Uy, lalim na dito ha! Huwag tayo doon oh. Uy, Pirate ship, hakulin natin kalbo dali. baka bawal na dito! Hindi pwede nga. Hakulin natin yung pirate ship dali. Dali! So ito, isa sa matandang puno dito sa Mandurah yan. Ang sarap mag-relax dyan, grabe. Makatambay ka dyan, tas yung hangin, tapos may overlooking ng waterfront. Ayan, wala ka nang hahanapin pa, Tayo diba? unang gumagala. Ayan. Tapos kasama mo pa yung forever mo. Wala sila baby no, dito no. Oo. Ay ka naman mag-video. Yes. Halika na. Let's go. Doon na tayo. Bilisan mo pumunta doon para ano. Uy, nakita. Where? Nakita mo ba yun? Uy. Kaya ito lang natin. Wrong outfit. Nagpants pa ako. Kaya ito tawa ko mo maigi yan ha. Nakabahan ka, no? Napag-iipunan naman eh pag nawala. Hi! Good. Happy Easter! Yes, thank you. Oh, kaya. We're good, thank you. What? Wow. English si madam. Ano na lang yun? Uy, may parating. Bilisan mo. Iihi ako dito. Hindi naman halata eh. Sa akin nalata kasi Naiihi na ako eh. Ang saya! Ilang minutes na tayo? Ewan. Gana mo lang yung pirate. Ikutan lang natin ng pirates, balik na tayo.
Nandito tayo sa Mandurah Bridge mga ka-wonders. Yung pinlog natin dati. So yan. Paggabi di ba may lights yan? Iba't ibang kulay ng lights. Dito rin yung fishing vlog, di ba? Oo. Ayan, dito rin kami fishing vlog noon. Nung wala kaming nahuling isda. Bawal siya na, bawal siya. Ikot lang tayo, gano'n? Oo. Ha? Nasa ilalim yan. Babalik na ba tayo? Nasa ilalim na tayo ng bridge mga ka-wonders. Diyan yan pupunta sa gitna. Ayun yung dolphin. Ayun yung dolphin. Pwede pa ba tayo dito? Bakit na nga tayo? Ikot na tayo. Pero teka lang, paano ba stop to? Sayang yung dolphin. So yun mga ka-wonders, ano na tayo? Pedal to the metal na. Balik na tayo. So ito mga ka-wonders pala, project to ng Mandurah. Ano to? Kumbaga parang outdoor pool. So I'm not sure when it's gonna be finished, pero parang malapit na eh. Kasi kailan ba nila start to? Ito lang, itong 2021 lang. So ito na yung tapos nila ng isang quarter. Outdoor pool yan. So tara na. Kaya doon. Parang ko yung kwento. Sana pala ganyan na lang kinuha ko. Na, pedal, pedal. Kaya to, ikaw naman. Ay! Ano madam, kaya pa? May hilo na ako. Malapit na, konti na lang. Okay. Ang sakit na ng puwet ko. Stop no spin. Madam, overtime ka naman. Lagot ka. Tingnan nyo kung gaano karaming tao. Puno-puno ng tao dun. Kasi dito considered as ayun, long weekend. Hanggang ngayong Monday, holiday pa rin ngayong Monday. Ay, hindi ko nakuhaan. Kaya na si madam. Your life jacket is empty, then it's just and I'll be with you. Alright. Thank you. Bye ka na. Bye, ka-wonders! So yun. Hanggang dito na lang mga ka-wonders. Maraming salamat ulit sa nanood ng video namin. Peace out!